Barangay Love Stories. Love Stories. Ang bawat pangyayari ay pwedeng maihambing sa pag-indayog. Ang bawat indayog ay maaaring isang pagsubok o tagumpay. Ikaw, kapuso. Sa iyong buhay, mas madami ba ang indayog ng pagsubok o ng tagumpay? Dear Papa Dudut, ako po si Danilo, 40 taong gulang. Ang kwento ko po ay nangyari 13 taon nang nakakalipas. 27 taong gulang pa ako noon. Gusto ko lamang pong ibahagi dahil tingin ko naman ay medyo may mapupulot naman sila. Hindi na po ako mahihiya dahil wala naman po akong ginagawang masama sa trabaho ko. Dahil isa po akong macho dancer noon sa isang bar sa Maynila. Ang pagsasayaw lamang po ang ipinapasok ko sa aking trabaho. Bukod doon ay wala na akong ibang trabaho pa sa bar. Pumayag naman ang manager ng bar sa kondisyon na kung ire-request ako ay pwede akong umupo at makipagkwentuhan lang. Hanggang kwentuhan lang, sabi ko. Hindi naman po sa pagyayabang, may itsura po ako at maganda ang pangangatawan kaya hindi po natatapos ang gabi nang hindi ako nare-request. Na siya naman kinaiinggitan ng ibang kasama ko sa bar, lalo na po si Daryl na matagal ng performer sa bar na yon. Kilala po pala ako sa bar bilang Venice. Kumbaga yan ang aking screen name. Si Daryl naman ay hindi ko alam kung pangalan niya talaga yon o screen name din niya. Kasi madalas sa amin ay wala namang pakialamanan sa buhay. Dahil nga po sa inggit ay minsan hindi din maganda ang nagiging katapusan ng gabi para sa akin. Dahil nga po yan kay Daryl na kumbaga sa eskwela ay isang bully na kaklase. Pero hinahayaan ko lamang siya, ang sabi ko ay wala namang mangyayari sa akin kahit pagsalitaan niya ako ng kung ano-ano. Ang importante sa akin ay ang kumita para sa araw-araw na gastusin at makaipon. Graduate naman po ako ng high school, maaga pong nawala ang mga magulang ko. Hindi din naman po ako masagot ng mga kapatid ko dahil may mga pamilya din naman sila. Ganon pa man ay wala akong sama ng loob kanino man, ganon talaga ang buhay. Minsan malas, minsan ay swerte. At minsan, sobrang malas. Pero kung sasabayan mo lang ang indayog ng sayawang buhay, sa huli palakpakan din siguro ang matatanggap mo. Wow! Pagod-paguran ah. Sip-sip ka kasi kay boss. Kakatapos lang ng trabaho natin, ganyan na agad ang bungad mo? Hindi ba pwedeng patagalin mo muna ang gabi tsaka mo ko ganyanin? Ay, palasagot nga. Bakit? Dahil lagi kang request, akala mo mas superior ka na sa akin? Maiya ka naman. 18 pa lang nandito na ako. 12 taon na ako dito. Wala naman akong sinasabing ganyan. Ang sinasabi ko lang naman, baka pwede magpahinga muna tayo. Kasi pare-pareho naman tayong pagod. Alam mo, nagyayabang ka na naman eh. Porke magdamag ka na table, ipaparinig mo na napagod ka at kami hindi. Dahil paudlot-udlot kaming nakaupo sa customer. Sabi ko lang magpahinga tayo. Hindi ko kailangang magpahinga. Kaya ko ang gawin ng trabaho ko kahit nakapikit ako eh. Hindi ka ba matisod nun? Binibiro lang kita. Masyado ka kasing seryoso eh. Pinagyayabang mo dahil mas bata ka sa akin? Tandaan mo, tatanda ka rin. Malalaos ka rin. Hindi ko naman plano na magtagal sa trabahong to hanggang sa tumanda. Anong ibig mong sabihin? Lahat naman tayo may choice kung saan natin gustong mapunta. Nagtrabaho ako dito kasi kailangan kong kumita at mag-ipon. Yun lang. Wala na akong ibang gusto sa trabaho ko kundi ang umindayog sa stage. Sinasabi mo ba na wala akong pangarap? Kung ginusto mo pagtatagal dito, nirerespeto ko yun. Ayoko na may kaalitan.
Kaya kung hindi tayo pwede maging magkaibigan, baka pwedeng maging maayos na magkatrabaho na lang tayo. Umayos ka para maging okay tayo. Ano pa bang gagawin ko? Tsaka, ano bang masamang ginawa ko sa'yo? Inagaw mo yung mga regular customer ko. Wala akong inaagaw. Tinatawag lang ako at ginagawa ang trabaho ko. Kasi yun ang pinagkasunduan namin ni boss. Pinagkasunduan kasi nga gusto mo. Oo, gusto kong sumayaw. Pero ang iba pang trabaho maliban sa pagsasayaw, hindi ko na hinahanap. Pero hindi ako tatanggapin dito kung hindi ako uupo sa table ng customer. Kaya nagkasundo kami na hanggang dun lang. Hanggang doon? Yung mga nag-aayaya sa'yo lumabas, huwag mong sabihin di mo gusto yun. May mga nagyaya sa akin pero tinatanggihan ko sila. Kung gusto nila akong maupo sa table nila hanggang kwentuhan lang. Imposible ka naman. Huwag kang magpatawa. Kung sumasama ako sa kanila matagal na akong tumigil magsayaw dito. Malalaki ang mga inaalok nila sa akin. Pero hindi ko gustong isang bagay na madalian. Mas masarap ang pinaghihirapan. Pauso ka, walang ganun. Kung yan ang tingin mo, wala naman ako magagawa. Pero kung tatanggihan kong umupo sa table ng customer, ako naman na maaalis sa trabaho. Kailangan ko pang makaipon para sa gusto kong gawin. Sige, para gumanang loob ko sa'yo. Bukas, pag na-request ka ni Madam Brenda, tanggihan mo siya. Daryl, baka pwedeng ikaw na magsabi kay boss na wag akong paupuin dun. E di ako naman ang napasama. Oh, alam mo pala eh. Kung gagawin ko ang sinasabi mo, ako naman ang mapapasama. Gawan mo nga ng paraan. Paano? Mag-isip ka kung ayaw mong masira dito. Wag mo naman akong pagbantaan ng ganyan. Pareho lang tayong gustong kumita. Basta, gawan mo ng paraan. Pag bukas umupo ka sa table ni Madam Brenda, ewan ko na lang. Wag ka namang ganyan. Maging parehas ka naman. Dinadaan mo sa pagiging mas bata mo. Ano bang kasalanan ko dun? Aalis na ako. Basta, gawan mo ng paraan. Daryl! Hindi ko alam ang gagawin ko, Papa Dudut. Sobrang na-stress ako sa ginawa ni Daryl sa akin. Bakit ba may mga taong gaya niya? Kung makikipag-away ako ay mas madedelikado ang trabaho ko, Papa Dudut. Ang hirap kasing humanap ng ibang trabaho na hindi pagsasayaw sa bar. Kaya nung may makita kong opening at naisip ko na dati din naman akong dancer ay madali nang aralin ang sayaw na ginagawa ng mga macho dancer. Papa Dudut, hindi sa pagmamalinis pero hindi ko ginawang bastos ang sayaw ko. Ginagawan ko po ng konsepto at yon ang nire-relay ko sa audience. Hindi ko alam kung naiintindihan nila o ang katawan ko lamang ang iniintindi nila. Pero wala na akong pakialam basta ang gusto ko ay magsayaw at may magsayaw ng may lalim. Pero yung ginagawa ko siguro din ang mas nakakatawag pansin sa mga customers. Kasi hindi ako tradisyonal. Yun din siguro ang kinaiinggit ni Daryl dahil hindi niya kaya ang ginagawa ko. Napako na siya sa dati niyang ginagawa at mga steps. Sobrang sama ng loob ko noon ay parang wala ako sa sarili. Hindi ko nailabas ang galit ko dahil sa pagtitimpi kaya ang init ng ulo ko ay nabaling ko sa ibang tao. Dahil madaling araw na ay may mga tao na sa kalye, ang iba ay papasok pa lamang ng trabaho habang ako ay papauwi. Hindi ko napansin ang isang street sweeper nang bigla kong maibato ang pinagkainan kong mga basura sa kalye. Nakita ito ng street sweeper kaya nagalit siya. Nakakapagod ang trabaho niya kaya siguro sa pagod niya ay nabulyawan niya ako. Ako naman bilang mainit ang ulo ay pumatol din sa kanya. Naghiwalay kami ng araw na yon ng magkaaway. Papa Dudut, kinabukasan ay nagdahilan ako sa boss ko sa bar na hindi muna papasok dahil masama ang pakiramdam ko. Pumayag naman siya kaya noong gabi na yon ay balik sa pagiging in demand itong si Daryl. Danilo, Ay, Ate Olive, bakit po? anong bakit? Akala ko ngayon ka magbabayad ng 2 buwan sa kulang mo. Ate, pasensya na ha. Hindi kasi ako pumasok ngayon. Meron ako dito pang 1 buwan lang. Danilo, baka ako naman ang pagalitan na naman ni Sir Dario niyan.
Pumayag na nga nung pakiusapan ko na 2 months mo nang ibayad mo at ihahabol mo na lang yung 2 months pa. Tapos dadagdag pa tong buwan na to. Paano na? Baka pwede nyo naman siyang pakiusapan uli. Nako Danilo, ilang bala nang sinasalubong ko para sa'yo. Alam ko yun, Ate Olive. Pasensya ka na. Hindi po kasi ako nakapasok ngayon eh. May problema po kasi sa trabaho. Naiintindihan naman kita. Kaso, hindi na ako naiintindihan ni Sir Dario. Ewan nga kung Tagalog pa bang sinasabi ko sa kanya kasi kahit anong sabihin ko, di niya ako maintindihan. Pasensya na, Ate Olive. Nahihiya na din ako sa'yo. Nako, kung ako lang, huwag kang mahiya. Kaso yung amo kong problema natin. Promise po, ito nang huling pakiusap ko. Matapos po nito, next week po masusunod na yung tigda 2 buwan kada buwan na babayaran ko. Nako, paano ba yan Danilo? Hindi ko na masabi kung e-epekto pa ba yung hipnotismo ko kay Sir Dario. Please ate, last na talaga. Hindi ko mapapangako pero kung magagawan ko ng paraan, yung pangako mo sana gawin mo na. Opo, Kung akin lang yung apartment na yan, kaya kong kalimutan ang kulang mo. Hanggang maging normal na uli ang pagbabayad mo sa mga susunod. Kaso hindi empleyado lang din ako. naiintindihan ko po yun. Alam mo, pag nagkaroon ako ng sariling paupahan, wala tayong magiging problema. Kasi alam ko naman na makakatulong ka sa pagsasaayos ng lugar. Sana nga po magkaroon kayo ng sariling lugar na pauupahan nyo. Sasama ko po sa dasal ko yan. Salamat. Pero hindi pa tayo tapos sa problema kay Sir Dario. Pasensya na ate. Pangako talaga. Gagawan ko ng paraan na maihabol agad lahat ng kulang ko next week. O sige, titingnan kong magagawa ko kay Sir Dario. Basta sigurado na yung pangako mo ha. Opo ate, O siya, sige aalis na ako. sabay na po ako sa inyo. Saan ka ba pupunta? Akala ko hindi ka papasok. Diyan po sa lugawan sa kanto. Di pa ako nakakabili ng pagkain eh. Tara po, libre ko kayo. Nako, wag na. Una, kumain na ako. Pangalawa, ipunin mo na lang yung ipanlilibre mo sa akin pandagdag sa pambayad renta mo. Okay, sige po. O, ayan na yung lugawan. Maiwan na kita. Ingat ka ate. Parang masarap maggoto na may itlog tsaka tokwat baboy. Punta muna ako sa CR bago umorder. Ay, Aray, mag-ingat ka naman. sorry. Di kita napansin. Papunta sana ako sa CR. Ang laki ko, hindi mo ako napansin? Teka, kilala kita. Sandali. Ikaw yung bastos na nagkakalat sa kali kaninang madaling araw. Hindi ko naman ugali yun. Meron lang akong problema kanina. So, pahihirapan mo ako maglinis dahil may problema ka. Humihingi na nga ako ng tawad. Hindi ko ramdam yung sinseridad mo. Ano ba? Luluhod ba ako? Bakit hindi? O di luluhod ako? Huwag na. Baka sabihin ng tao, santo ko. Pinapatawad mo na ako? Madaling magpatawad pero mahirap makalimot. Hindi ba pwedeng sabay yun? Bakit? Close ba tayo? O sige, okay na. Basta pinatawad mo na ako. Sana wag mo kaming tratuhing mababa dahil sa pagkakalat. Hindi naman ganon. Kahit kailan hindi ko iniisip sa kapwa ko yun. Sinasabi mo lang yan. Sige, para mapanatag ang kalooban mo, ang trabaho ko, macho dancer. Hindi ba mas matindi na tatanggap namin ng pangmamaliit kaysa sa pagwawali sa kalye? Hindi ako mangmamaliit ng ibang tao dahil ayoko na maging ganun sila sa akin. Sige na, mag-CR ka na. Ako nga pala si Danilo. Ako si Sharon. Pero siya ang tawag sa akin ng mga tao. Ay, may screen name ka din. Ako din eh. Pwede mo rin akong tawaging Venice. Ano yan, screen name? Artista ka ba? Hindi. Kalimutan mo na yon. Sandali. Para makabawi ako, libre kita. Wag na, katatapos ko lang kumain. Aalis na ako. Ganun ba? O sige, ingat. Papa Dudut, ewan kung bakit nung pinatawad ako ng babaeng yon ay parang mas nakita ko ang tunay na pagkatao niya pati ang itsura niya. Maganda siya, Papa Dudut, at dahil hindi loose shirt ang suot niya ng gabing yon, ay nakita ko din na maganda ang katawan niya. Ang lahat ng iyon ay hindi ko napansin dahil sa hindi magandang unang pagkikita. Nung ma-realize ko na hindi ko pala natanong kung taga saan siya ay hindi ko nakuha ang address o cellphone number niya. Lumipad kasi ang isipan ko dahil sa itsura at magandang ugali niya.
Papadudot na hulog ako sa kanya at gugustuhin kong muling makita siya. Pero papaano? Nang gabi ding yon ay nawala na ang pag-aalala ko kung ano na ang mangyayari sa trabaho ko. Nawala ang pag-aalala ko sa pambayad ng renta sa apartment. Lahat yon ay napalitan ng pag-aalala kung saan ko ba matatagpo ang muli si Xiao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, natanggal ang lahat ng stress ko na dinadala. Lumiwanag ang isipan ko at inisip ko noon na mabibigyan ng solusyon ng lahat. Sa ngayon ay mas kailangan kong malaman kung saan matatagpuan si Xiao. Kinabukasan, kahit si Xiao pa din ang nasa isipan ko ay pumasok na muli ako. Nagagawan ko ng paraan na hindi makatibol. Paalam ko kay boss na may emergency lamang ako na kailangang tapusin ng 1 week. Nagdadalawang isip man si boss ay napapayag ko din siya. Ginawa ko yon, unay para maging masaya si Daryl at pangalawa ay para makalabas kagad ako ng maaga at pumunta sa lugar kung saan kami unang nagkita ni Xiao. Kung saan siya nagwawalis. Pero sa ilang balik ko doon ay hindi ko siya mataunan or matimingan na nagwawalis. Tuwing gabi naman bago pumasok sa bar ay nagpupunta ako sa lugawan at nagbabaka sakali na kumain doon si Xiao at magkita muli kami. Pero maila po ang pagkakataon, Papa Dudut. Kumbaga sa lahat ng effort ko ay nganga. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa at naniniwala ako na mahanap ko siya at magkikita kaming muli hanggang isang hapon. Sino yan? Danilo! Oh, Ate Olive. Bakit parang balisa kayo? Danilo, may problema tayo. Ano po yun? Si Sir Dario. Ha? Ano nangyari sa kanya? Wala, ano ka ba? Kala ko pa naman kung napaano na siya. Masama ugali nun, matagal pa yun. Bakit kayo napadalaw? Anong bakit napadalaw? Para ka namang bago ng bago. Alam mo naman kung bakit ako nandito. Oo nga pala ate. Eto, pero isang buwan pa lang uli yan ha. Pahabol sa kulang ko last time. Tapos habol ko uli yung kulang na 2 months. Nako, buti meron ka. Kasi sabi ni Sir Dario, pag hindi mo daw na ihabol yung 1 buwan, ipapabarangay ka daw niya next week. Pero yung 2 buwan, wag ko na daw singilin. Hindi na lang daw niya ibabalik yung 2 months deposit mo. Hindi ko po magets. Si Sir Dario, nung gabing kausap kita, sinabi ko na babayaran mo next week pero ayaw na niya. Sabi niya kunin ko na lang yung kulang na 1 buwan next week at dapat kinabukasan nung araw na nag-usap tayo, palayasin kita dito. Pero hindi ko sinabi sa'yo. Sabi ko magagawan mo naman ng paraan next week. 3 days mula ngayon na yung next week. Salamat po talaga Ate Olive. Oo, pero may problema nga tayo. Ano po yun? Gustong pumunta ni Sir Dario dito mamaya. Ipapakita niya daw dun sa kaibigan niyang gustong umupa. Ay, paano po yun? Nandito pa ako. Yun na nga. Kaya kailangan mo umalis ngayon para hindi ka niya maabutan. Kasi kung hindi, lagot tayong dalawa. Po? Pasensya ka na. Wala na akong magawa eh. Day off ko po ngayon. Pwede naman po ako maghakot. Kukonti lang naman po yung gamit ko. Pero wala akong matutuluyan eh. Sorry talaga, hindi ko alam kung paano kita matutulungan. Pero kailangan mo nang kunin ang mga damit mo. Baka dumating na si Sir Dario. Opo, sandali lang po. Ganito na lang Danilo. Baka hindi pa naman agad-agad lilipat yung uupa rito. Balik ka na lang uli bukas para may matuluyan ka habang naghahanap ng malilipatan. Bahala na po. Anong bahala na? Baka magpalaboy ka sa kalye. Yung ibang apartment kasi ni Sir Dario, okupado lahat. Pwede sana muna kita dun patuloyin, kaso nga… Ate Olive, sapat na po itong mga nagawa nyo sa akin. Nahihiya na nga po ako sa inyo eh. Pero saan ka nga tutuloy ngayong oras na ito? Baka dun po sa bar na pinagtatrabahuhan ko. Bar? Di
Hindi ba sa call center ka nagtatrabaho? Sorry Ate Olive, nagsinungaling ako noon. Kasi baka hindi ako tanggapin na umupa pag nalaman nilang hindi stable ang trabaho ko. Ano bang trabaho mo? Macho dancer po. Nahihiya po kasi akong sabihin eh. Yung asawa ko din, macho dancer. Talaga po? Biro lang. Oh, baka pag nagsayaw yun, akalain ng mga audience naka-overall na corduroy siya. Ikaw naman, bakit mo kinahihiya ang trabaho mo? Kung wala kang sinasaktan, hindi ka dapat mahiya. May mga hindi po kasi nakakaintindi eh. Bakit mo iintindihin ng mga hindi nakakaintindi? Ang importante, intindihin mo yung sarili mo. Salamat po. Delivery para kay Sir Venice. Walang Venice dito. Ako yan ate. Pangalan ko sa bar yung Venice. Magkano? Xiao? Kung naging mailap ang pagkakataon ng mga naunang araw ay sobrang galante niya naman sa araw na yon. Dahil hindi ko man hinanap si Xiao ng araw na yon, ay nahanap naman niya ako. Nasa harap ko siya mismo nakatayo at eto na naman ako papadudot. Parang binura na naman ni Xiao ang mga problema ko. Lalo na ang napakalaking problema ng araw na yon. Nawala sa isipan ko na pinapalayas pala ko. Dahil isa na namang bagay ang nagpatunay na napakasipag talaga ni Xiao. Bukod sa pagwawali sa kalye ay may second job siya ang pagdi-deliver. Kaya ayun, lalo na naman akong nahulog sa kanya dahil ang laki ng pagkakapareho ng personality namin sa isa't isa. Pinilit kong gisingin ang sarili ko at sinabing hindi ko na palilipasin ang pagkakataon na yon. At alamin ko na talaga kung saan siya nakatira at ano ang numero niya sa cellphone. Pero habang iniisip ko yon ay hindi ko napapansin na nakatulala na naman pala ako sa kanya at nakanganga pa, papadudot. Danilo? Ay, Venice pala. Dito ka nakatira? Hoy, Danilo, Venice, bakit ka nakanganga? Tinatanong ka. Ha? Oo, dito ako nakatira. Teka, nagdi-deliver ka din? Ay, sandali! Bakit ate? Si Sir Dario parating na daw. Umalis ka na, bilisan mo. Po? Sige, umalis ka na. Okay ate. Sige Xiao. Danilo! Ay, Xiao, pasensya ka na ah. Di na naproseso ng utak ko yung tanong mo kanina. Oo, dyan ako nakatira. Dati, kaso hindi na ngayon kasi pinapalayas ako ng landlord ko. Nakakahiya pero ang laki na kasi ng utang ko sa upa eh. Ganun ba? Grabe palang nangyari sa'yo. Pero, paano tong delivery? Ay, oo nga. Teka ah. Xiao, pasensya na. Naibayad ko pala yung pera ko. Wala na akong perang hawak ngayon dito. Pwede bang hindi ko na lang kunin yan? Tapos balik ko na lang sa'yo yung pera next week? Paano ngayon to kung magbabayad nito? Sorry talaga. Babayaran ko na lang to. Alangan namang itapon ko. Siyempre kakainin ko to. Pero 4 to hindi ko naman kayang ubusin mag-isa. Sorry. Anong sorry? Halika, samahan mo akong kainin to. Libre ko na sa'yo. Ha? Ayaw mo ba? Gusto! Gustong gusto ko! Halika dun tayo sa park. Itutula ko na lang yung bike para pareho tayong maglakad. Tara? Nakakahiya naman tong nangyayari. Bakit ka nahihiya? Total, last time niyaya mo kong kumain at ililibre mo sana ako. Kaso kumain na ako eh. Kaya isipin mo na lang na ako naman yung nagyaya sa'yo at di ka pa kumakain kaya umuo ka. Pati ikaw nadamay sa problema ko. Sus! Ano ba yun? Ayun! Halika, dun tayo maupo. O ayan, tig-2 tayong siopaw. Itong tubig, dahil iisa lang, sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Sa'yo na! Paano ka? May baon ako dito sa bike ko. Eto oh, lagi ako may baong tubig. Alam mo na, depedal lang gamit ko kaya nakakapagod at saka... Huy! Ba't bigla kang yumuko dyan? Ha?
Bakit ka nakayuko? Anong meron dyan sa lupa? Wala. Nahihiya lang talaga ako. Hindi ko alam kung bakit nangyayari to sa akin. Nagsisipag naman ako eh. Malas lang siguro talaga. Walang taong malas. Ang meron lang, taong gutom. Kaya kumain ka na para makapag-isip ka sa susunod mo na hakbang. Salamat. Nagpasalamat ka na kanina, kaya kainin mo na yan. Hindi. Salamat at nandiyan ka. Ito naman parang iiyak. Kung sa bagay, magandang iniiyak ang problema. Tapos nun, bangon uli. Hindi na nga ata ako marunong umiyak. Parang naubos na noon pa. Alam mo, ako din ang dami kong problema. Kaya 2 ang trabaho ko. Minsan nga 3, bukod pa yung makukuha ko na sideline pag may libreng oras. Kahit anong trabaho, basta parehas, papasukin ko. Walang mahirap sa taong nagsisipag. Oo, tama. Ikaw naman ang magkwento? Wag na. Bakit? Nahihiya ako eh. Kasi parang dinadamay kita sa problema ko. Kung ayaw mong ikwento ang problema mo, ikwento mo na lang ang mga pangarap mo. Hindi ako marites ha, kasi ang paniniwala ko, maganda yung nailalabas mo mga gusto mong sabihin. Nakakahila daw yun ng positivity. Hindi ko ikinahihiya ang trabaho ko. Minsan tinatago ko lang kasi ayoko ma-stress sa mga hindi nakakaintindi. Kung bakit ko ginagawa ang pagsasayaw sa entablado na kakapiraso lang ang saplot. Hindi ko ikinahihiya yon. Pero may pangarap ako eh. Gusto ko magkaroon ng sariling negosyo. Wow! Maganda yan! Anong negosyo? Yang nasa kamay mo? Itong tubig? Hindi. Yang isa. Siopaw? Oo. Kaya ako mahilig dyan kasi gusto ko magtayo ng siopaw store. Siyempre hindi lang siopaw ang tinda. Pero magsisimula muna ako sa siopaw. Alam mo maganda yung iniisip mo. Alam mo bang kwento nitong Bebong siopaw? Hindi. May maliit na pera lang si Bebong. Tapos, nagbaka sakaling gumawa siya ng cart tapos inayos niya. Pininturahan at dinisign niya para magmukhang nakakaengganyo at bumili ang mga tao. At ang tinda niya, Siopaw? mismo, nung may bumili na, sa kanila nalaman na masarap din pala ang siopaw at hindi maganda lang ang cart. Ayun, hanggang sa dumami ang customers, hanggang nagkaroon ng pwesto at ngayon may 10 branch na siya. Nakaka-inspire naman. Hindi mo ba talaga alam yung kwento na yun? Akala ko pa naman kaya gusto mong siopaw ang itinda dahil sa na-inspire ka sa kwento niya. Hindi ko alam ang kwento pero suki ako ng Bebong siopaw. Kaya ituloy mo lang yung plano mo. Kaya kailangan ko magsikap para magkapuhunan. Mabait ka naman kaya naniniwala din ako na may swerte na darating sa'yo. Alam mo, minsan hanap tayo ng hanap, tapos pag hindi tayo naghanap, biglang darating. Naniniwala ako dyan. Kasi hinahanap-hanap kita, hindi kita mahanap. Nung hindi ako naghanap, ayan, bigla kang sumulpot. Ako? Bakit mo naman ako hinahanap? Papadudot, kahit yun pa lang talaga ang unang araw na naging open kami sa isa't isa ni Xiao, ay pinagtapat ko na ang nararamdaman ko sa kanya. Nagulat siya at sinabi niya na huwag akong pabigla-bigla dahil hindi pa naman kami magkakilala ng matagal. Pero ipinilit ko ang nararamdaman ko. Napatingin siya sa akin at parang nagtatanong ang kanyang mukha. Ako naman ay nakatitig sa kanya at lalong mas nahuhulog pa sa kanya. Tahimik lamang kaming dalawa habang nagsasalubong ang tingin sa isa't isa. Hindi ko alam kung anong nagtulak sa akin pero unti-unti kong inilapit ang aking mukha para halikan siya. Saka ako nagulat nang maramdaman ko ang sampal niya. Saka siya napatayo. Natakot ako, Papadudot. Hindi dahil sa hindi natuloy ang halik namin kundi natakot ako dahil baka iwan niya ako. Hindi naman siya mukhang galit pero mas mukha siyang nabigla sa mga sinabi at kinilos ko. Nabigla din ako sa mga kinilos ko, Papadudot. Kaya agad akong humingi ng pasensya sa kanya. Saka siya nagpaalam at mabilis na sumakay sa bisikleta niya at umalis. Na hindi ko na siya halos mahabol noon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At gaya nga ng unang nangyari ay pinilit ko na namang hanapin si Xiao. Dahil nga sa hindi ko na naman nalaman kung saan siya nakatira pati ang numero niya sa cellphone.
Halos 2 linggo akong naghanap bukod sa lugawan at sa kalyeng winawalis niya ay nag-ikot-ikot pa ako sa kung saan-saan. Hanggang sa naalala ko ang sabi niya na baka kung kailan mas hindi mo hinahanap ay saka mo makita. Kaya hindi ko na lamang siya hinanap, Papa Dudut. Pero 1 buwan na ay hindi ko pa rin siya nakikita. Imposibleng hindi ko siya makita, malit lang naman ang Maynila. Kung hindi ko siya nakikita, isa lang ang pwedeng dahilan. Baka lumayo na siya sa lugar na yon para hindi na ako makita pa. Ayokong mag-isip ng negatibo pero hindi imposible ang iniisip ko. Balik na ako sa bar, nagkasundo na kami ni Daryl kasi kinausap siya ni Madam Brenda na 2 na lang kaming laging ire-request kasi pareho naman daw kaming mabait, Papa Dudut. Si Madam Brenda ay mabait na customer, syempre galante pero nangingibabaw ang bait niya. Kasi walang anumang hinihiling sa amin si Madam Brenda kundi ang companionship namin at makipagkwentuhan. Kung bakit ko naikwento si Madam Brenda ay dahil malaki ang magiging parte niya sa buhay ko. Ilang araw ko nang napapansin yung itsura mo. May problema ka ba? Nakwento ko na sa'yo, di ba? Hindi pa ba kayo nagkikita uli? Hindi pa eh. May kutob ako na lumayo na siya dito. Di ko alam paano kadamayan pare. Gusto mo siya tayo mamaya? Wag na. Magbabaka sakali uli ako dun sa pinagwawalisan niyang lugar. Gusto mo samahan kita? Wag na pare. Nakakahiya naman sa'yo. Akala ko ba okay na tayo? Oo, okay naman tayo. Oh, bakit yung tingin mo sa akin para pa ding iba? Pare, nahihiya lang naman ako. Yun na nga eh. Sa tinagal-tagal ba naman nating nagsasayaw sa stage na kapiraso ang suot, ngayon ka pa mahihiya sa akin? Yan, ganyan nga. Kung ayaw mong iiyak, itawa mo na lang. Sige na, hindi na ako malulungkot. Pero alam ko, balang araw, magkikita uli kami ni Xiao. At pag nangyari yon, liligaya at magkakaanak kami. Kampay tayo dyan. Anong ikakampay mo? Wala ka naman iniinom. Ikampay natin mga kamay natin. Ikaw ay yun. Binago na pala. Pare, salamat ah. Kaya hindi ako nagalit sa'yo nun eh. Kasi alam ko naman na mabait ka talaga. Oo, pagpasensyahan mo na ako nun. Dahil sa desperasyon, naging loko-loko ako. May sakit kasi nun ang anak ko. Tapos nagalo-halo pa ang problema sa pera. Pero okay ka na naman ngayon, di ba? Oo. Ganyan nga. Naalala ko sinabi sa akin ni Xiao dati. May darating na swerte. Kaya matutupad ko ang pangarap ko na magtayo ng siopaw shop. Wow, sarap nun. Eh ikaw, anong gusto mo o pangarap kung magkakapera ka? Business din sana. Pero hindi ko pa alam kung ano. Pero dahil wala naman tayong pera, kaya pangarap na lang muna. Malay mo may dumating nga na swerte. Sana nga. Ako, porsigido na talaga ako sa siopaw. Kung maliit lang ang budget, gagayahin ko yung bebong siopaw. Gagawa din ako ng cart. Pero kung magkaroon ng malaki-laking budget, edi magrerenta na ako ng isang lugar para gawing kainan. At ang specialty ay... Siopaw! Nice! Syempre hindi lang dapat mangarap lang. Kailangan din ng sipag. Totoo naman. Pare, may tanong ako. Mukhang seryoso yan ah. Sige, handa ako sa anumang tanong. Hanggang kailan mo gusto magsayaw dito? Para namang sinasabi mo na matanda na ako at mag-retire na ako. Hindi naman. Joke lang syempre. Pero alam mo, kung magkaka-business agad, dun na ako. Totoo din naman na pa-32 na ako. Parang matanda na para sa trabahong to. Naaalala ko tuloy si Madam Brenda. Sinasabi niya palagi na tutulong siya para mabigyan ako ng puhunan sa gusto kong business. Alam mo, yan din ang sinabi niya sa akin kasi tinanong niya rin ako. Kaya nakwento ko yung siopaw. Sabi niya, hayaan ko daw at may inaayos lang siya. Tutulungan niya daw ako na maitayo yung business ko. Pero wala na siya ngayon. Nakakalungkot nga eh. Pero kahit hindi naman natin siya hinihingan, pusa at galante siyang nagbibigay. Siguro kung naipon ko lang mga binigay niya, may pangpuhunan na ako ngayon. Kaso wala eh. Ang daming gastos. Kaya ayun, dumadaan lang sa palad ko yung pera. Napakabait naman talaga ni Madam Brenda. Kaya nga nung libing niya kahit puyat tayo, nakipaglibing pa din tayo.
Oo naman. Bilang respeto at pasasalamat sa pagturing niya sa atin bilang tao at hindi bayaran. Huh? Totoo ba to? Ang alin? Eto, basahin mo. Ano? May iniwan sa atin si Madam Brenda? Baka ini-scam lang tayo nito. Pero abogado talaga ni Madam Brenda yan. Nakilala ko siya nung magpunta ako sa bahay ni Madam. Nagulat ako, may ilang box ng groceries. Tapos nandun yung abogado niya. Sinabihan ni Madam yung abogado niya na ibigay sa akin ang number niya. Para pag may kailangan, magkontakan na lang daw kami. Pero parang... Ewan. Puntahan na lang natin si attorney pare. Wala namang mawawala sa atin eh. Sige, bukas ng umaga. I-message mo na lang. Sige. Papadudot, hindi kami makapaniwala sa natanggap na mensahe. Parang panaginip lamang. Kaya total ay 2 naman kami ay pumunta kami sa sinabing opisina para alamin kung totoo ba ang sinasabi ng attorney ni Madam Brenda. Ayaw namin pangunahan, mas gusto namin na mapatunayan muna bago kami magdiwang. Pagdating sa opisina ay tinanggap kami ng abogado at nagpasalamat siya sa pagdating namin. Sa kanya binasa yung parte na para sa amin sa last will ni Madam Brenda. Bilang walang ibang kamag-anak si Madam Brenda, ay mayorya ng kayamanan niya ay dinonate niya sa charity at nagtabi ng para sa amin ni Daryl. Totoo nga papadudot, pinamanahan kami ni Madam Brenda. Tinupad niya yung pangako niya sa amin na tutulungan niya kami sa negosyong balak namin. Papadudot, nakatanggap kami ng tig 200,000 piso. Malaking bagay na yon para sa amin noon at unang-una ay sisimulan ko ang negosyong pangarap ko dahil para sa future ko at para pasasalamat kay Madam Brenda. Ganon din daw si Daryl. Saka parang retirement benefit na din daw yon para sa amin. Kaya kahit malungkot ang kamatayan ni Madam Brenda ay hindi namin mapigilang magsaya sa mga iniwan niya sa amin. Hello, Ate Olive. Oh, Danilo, bakit? Pupunta ba kayo? Oo naman. Ah, okay. Nakala ko hindi eh. Pwede ba yun? Hindi ako pwedeng mawala dyan sa bagong-bago mong sopawan business, no? Ate Olive naman, hindi ko solong business to. May kapartner ako. Oh, mamaya ako nababatiin yung partner mo. Siyempre, ikaw muna. Bilisan nyo at dito nyo na ako batiin. Sige na, nasa biyahe na ako. Malapit na ako dyan. Sige po. Ingat, Ate Olive. Salamat, bye! Pare! Daryl, bakit ngayon ka lang? Siyempre! Gusto ko, gwapong-gwapo ako. In fairness sa suot mo ha. Papunta na sa congressman. Congratulations, pare! Ano ka ba? Congratulations sa atin. Mabuti nakipag-partner ka sa business na to. Tiwala ko mapapalago natin to. Siyempre kailangan ng sipag. Kaya sipagan natin ang todo. Yes, partner. Pangarap lang to dati. Ngayon, eto na. Kaya ang isunod nating pangarapin, magkaroon ng second branch, Third branch. fourth branch. At marami pang branches. Hindi masamang mangarap. Tama! Sino bang inimbita mo? Siyempre, di ko nalimutan yung mga dating kasama natin sa bar. Ayos. May dance number ba sila? Gusto mo ba? Wag na. Tirik pa ang araw eh. Sandali, entertainin ko muna yung ibang table. Entertainin mo? So may dance number ka doon? Gusto mo ba? Siyempre hindi. Diyan ka na nga. Asikasuhin ko lang yung ibang bisita. Sige. Danilo! Ate Olive, kala ko hindi ka darating eh. Sabi ko nga hindi ako mawawala sa blessing ng business mo. Isa pa, sa akin tong lugar na nire-rent nyo, no? At saka maniningil din ako. Ha? Kakabayad lang namin ng upa. Biro lang ito naman. Naalala ko lang yung dati na lagi kang kulang sa rent Ng landlady ko kaya kampante
Ngusan mo pa si Sir Dario ha? Si Pagisdaki. Mismo. Oh, maupo ka na. Magsaserve na ako ng pagkain maya-maya. Sige, doon muna ako malapit sa bintana. Okay ate, puntahan kita ron mamaya. Sige, punta na ako ron. Sige ate. Ay, napakasaya ko. Mwah! Surprise! Xiao? Ako nga! Paano mo nalaman tong pwesto? Yung kaibigan mo. Sino? Teka. Ayun siya. Si Daryl? Oo. Paano kanya nahanap? Ewan nga eh. Hayaan mo na yun. Ang importante nandito ka. Congratulations! Sabi ko na sa'yo eh, matutupad ang mga pangarap mo. Oo nga. Salamat din sa dasal mo. Deserve mo naman to. Salamat. Xiao, Oh, nagkahiwalay tayo dati nang hindi ako nakahingi ng sorry sa'yo sa ginawa ko. alin? Yung kiss. Hindi mo naman ako nakiss, pero ikaw, nakiss ko ngayon. Oo nga eh. Kalimutan mo na yon. Masaya na din ako ngayon at nakikita kong masaya ka at natupad ang pangarap mo. Eto na, hindi mo na kailangan magpa-deliver. Pwede ka nang kumain ng siopaw kahit kailan mo gusto. Wag naman. Papaparami ako ng kain nun. Baka malugi naman ako dahil sa sarap. Ay, naistorbo. Meme na ang baby ko. Sino yung magandang baby na yan? Anak ko, si Shannon. Mamaya, Pangalan mo, Sharon. Kamukha mo din siya. papakilala ko siya sa'yo. Medyo sumpungin pa. Nako, ganyan din si Venice. Venice? Oo, yung screen name ko pinangalan ko sa anak ko. Ayun sila tsaka yung asawa ko. Halika, pakilala ko kayo. Sige, tara! Papa Dudut, hindi man naging happy ever after ni Xiao ang aming relasyon, ay masasabi kong masaya naman kami sa mga naging partner namin. Naging magkaibigan ang asawa ko at si Xiao. Ang business namin ay lumaki na kaya si Ate Olive ay inaalok naman ng isa pa niyang commercial space na pinaparent para sa next branch ng aming Shopawan business. Ang mga taong naging parte ng indayog ko sa buhay ay nandito ngayon. Magkakasama at para kaming isang buong pamilya. Si Xiao para na kaming magkapatid ngayon kung magturingan. Ang asawa niya ay kukunin naman na namin para ma-manage ang pinaplano naming second branch. Magaling din kasi ang asawa niya sa pagmamanage ng isang restaurant. Kaya naman inaloko kung gusto niyang kunin ang sa amin. Masaya siyang umuo. May tig-2 na kaming anak ni Xiao, at least nagkatotoo pa din yung sinabi ko na balang araw ay magkakaroon kami ng mga anak ni Xiao. Ayun na nga, may mga anak na kami pero sa iba at hindi sa isa't isa. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Danilo. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love stories. Chismis ang isa sa mga dahilan kung bakit may mga samahang nasisira. Chismis ang dahilan kung bakit may mga taong napapahamak at nakakasira ng buhay ng iba. Ikaw kapuso, anong chismis ang nakasira sa'yo? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Maribel. 25 anyos ako nang namulat ako sa hindi magandang nakaugalian ng aking nanay. Itago na lang po natin siya sa pangalang Tess. Nahilig ang nanay ko noon sa chismis. Ito yung tipong ginawa nitong almusal, tanghalian at hapunan ang pagkalap ng chismis kung kani-kanino. Hindi naman kasi ganito ang nanay noon.
Naimpluwensyahan lamang siya noong lumipat kami ng bahay. Dati kasi doon sa tinitirhan namin, mababait at hindi nakikialam ng buhay ang ibang tao, yung mga kapitbahay namin. Noong lumipat kami sa bagong bahay namin ay doon na nakasalamuha si nanay ng iba't ibang tsismosa o yung tinatawag sa panahon ngayon na marites. Hindi ko makalimutan yung unang nagsabi ito ng mga chismis sa akin, Papa Dudut. Nagpaalam ito sa akin at sinabing pupunta muna sa palengke para bumili ng tilapia at gata. Wala naman na itong ibang lakad noon pero nagtaka ako kung bakit inabot ito ng ilang oras sa labas. Nang nakauwi na siya ay nakita kong parang ang saya-saya niya, Papa Dudut. Yung pala ay naparami ang nasagap niyang chismis sa palengke. Nakita ko rin na wala itong nabiling tilapia at gata at ang tanging bitbit lamang niya ay ang mga kwento ng buhay ng iba't ibang tao. Maribel! Mabuti naman po't nakauwi na kayo. Kala ko sinamahan nyo nang bumalik sa tubig yung mga tilapia eh. Oh, nasaan na yung tilapia? Hindi na ako nakabili. Naubos na agad eh. Hindi bali bukas na lang. Eh kaya nga po kayo sumadya sa palengke para sa tilapia, di ba? Eh ano pong kakainin natin mamayang gabi? Nakabili naman ako ng corned beef at sibuyas. Ayos na to. Corned beef at sibuyas lang naman palang nabili nyo sa palengke, Nay. Bakit pa kayo natagalan? Kasi naman. Ay, sandali. Tabihan na kita ha. Kilala mo yung anak ni Kapitan. Di ba, naka-close mo yon? Si Yasmin? Oo, yun nga. May nangyari po ba sa kanya? Ay, oo, ang lala. Masama po ba? Nabuntis daw ng isang tanod. Hindi ko pa kilala kung sino yung tanod na yon. Pero kasing edad daw ni Kapitan. Naku, sabi nga nung nakausap ko kanina sa palengke, hinahasa na raw ni Kapitan yung itak niya eh. Ay, buhay naman nila yun, Nay. Binabalita ko lang naman. At saka alam mo ba, may nasaga pa akong balita. Naaalala mo yung dating kapitbahay natin? Sino po? Si Concepcion. Ano ka ba naman? Yung nababalitang scammer dito. Pati ba naman yun, Nay? Ay nako, ito yung chika ha. Kaya raw pala umalis yun dito kasi hinahunting nung kabit nung isang konsyal natin dito. Matapang yung kabit, tapos may kapit pa. Ayun, nahuli sa Laguna ang demonyitang scammer. Dapat yung mga ganyang usapan, Nay, hindi na kayo nakikisali. Mamaya ikapahamak nyo pa yan. At bakit naman ako mapapahamak? Ako ba yung nang-scam? Ako ba yung nang-buntis? Pero yung kinakalat nyo palalo yung mga ganyang chismis. Hindi to chismis. Totoong balita to. Nay, hanggat walang kumpirmasyon, chismis po yan. Mas magaling ka pa sa akin eh. Ang dami kong hawak na ebidensya. Sige nga, nasaan po ang ebidensya? Yung mga nakausap ko. Ayun, sila ang ebidensya ko. Yung mga kapwa nyo chismosa. Paano naging ebidensya yun? Hindi. Sila pala yung mga witness. Tingnan nyo na. Kahit kayo, hindi na sigurado sa mga sinasabi nyo eh. Sigurado ako, no? Hindi ako maglalakas loob na magkalat ng ganitong balita. Chismis! Balita! Kung sa'yo, chismis to. Para sa amin, balita to. Opinyon mo lang na chismis to. Ay, grabe, Nay. Bakit ka ba nakikipagtalo sa nanay mo? Anak lang kita. Dapat di akong pinagsasabihan mo dahil mas matanda ako sa'yo. Pero kasi mali na yung ginagawa nyo. Yung mga mali dito, yung mga nasa kwento ko mismo. Sila yung nakagawa ng mali. Kaya dapat ipagkalat sa ibang tao para maging aral. Kailan naman kaya darating yung araw na hindi na kayo makikialam sa buhay ng iba? Sige nga. Hay nako, palibasa wala kang pakialam sa paligid mo. Ginagawa ko lang ang obligasyon ko bilang nakatira sa barangay na to. Obligasyon pong mang-chismis, ganon. Obligasyon ko magbigay aral sa mga nakakahalap kong chismis, balita. Ewan ko sa inyo, Nay. Bahala nga kayo.
Hindi ko na talaga naiintindihan yung paniniwala ni nanay na obligasyon itong ipakala pang chismis. Nasabi rin niya na nakakapagdala raw siya ng saya noon sa mga nakakausap niyang mga ina na nabuburyong sa loob ng bahay papadudot. Ugali noon ni nanay na magpunta sa mga kapitbahay namin lalo tuwing after lunch para magdala ng panghimagas niyang chismis. Naglalagi siya noon sa mga kapitbahay namin hanggang sa bago dumilim. Hindi ko na siya noon pinakikialamanan dahil paulit-ulit din naman ang sagot niya sa akin sa kung bakit kailangan niya yung gawin. Naalala ko nga yung mag-asawang kapitbahay namin na unang nakaklose niya noong bagong lipat pa lamang kami. Sina Ate Gigi at Kuya Elmer. Sila yung mag-asawang unang nag-reach out sa amin para masanay kami sa bagong barangay namin. Napakabait ang mag-asawang yon. Lagi pa nga silang may pabigay na pagkain sa amin kahit na walang okasyon. Naging close din kami ng bunso nilang dalaga na si Tina. Maayos na sana ang lahat kung hindi lang naisipan ni nanay na i-chismis ang mga nangyayari sa buhay ng mag-asawa. Mula nga noon ay hindi na sila nagpansinan pa at madalas na nagpaparinigan na lamang. Pati yung closeness namin ng anak nilang si Tina ay nawala na rin. Isang araw bigla na lang nagpunta si Kuya Elmer sa bahay namin. Nasaktong wala pa si nanay noon dahil nasa simbahan pa ito at sinabi sa akin na baka gabi na ang uwi niya. Oh, Kuya Elmer! Maribel, andyan ba ang nanay mo? Naku kuya, kaalis lang eh. Nagsimba. Tuloy po muna kayo. Salamat. Mabuti at kaya niya pa magsimba, no? Malakas-lakas pa naman po ang tuhod niya para maglakad papunta sa simbahan. Ang ibig ko sabihin, mabuti nakakayanan pa niya magsimba matapos siya magkalat ng mga chismis. Hindi mo naman kailangan sumagot. Alam mo naman na siguro yung ibig ko sabihin doon. Yun po ba ang sinadya niyo rito? Oo eh. Kakausapin ko lang sana siya kasi napupuno na rin ako eh. Ano na naman po ba ang nagawa ni nanay sa inyo? Buti nasabi mo yung na naman. Naguhurumintado si Ate Gigi mo doon sa bahay ngayon at hindi ko mapakalma. Ano pong nangyari? Yung nanay mo kasi. Sabihin niyo na po. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po ako nangungunsinti ng mali. Nakarating sa amin na pinagkakalat ang nanay mo na nakita niya raw si Tina na nakikipaghalikan doon sa terminal. Po? Tinanong ko si Tina kung totoo at sabi niya hindi raw. Hindi naman yun nagagawin sa terminal na sinasabi ng nanay mo. Saka kilala mo naman si Tina, hindi ba? Kaibigan mo yun dati pa. Alam mong tahimik at taong bahay lang yun. Hala, bakit naman po kaya yun nasabi ng nanay? Nakarating yan kay Gigi at ngayon galit na galit. Hindi na rin lumalabas pa ng bahay si Tina mula nung ikinalat ng nanay mo yung chismis tungkol sa kanya. Hiyang-hiya yung anak ko. Grabe naman po. Hindi ko po alam na may ganito palang ikinalat si nanay. Sa totoo lang, hindi ko maisip kung ano bang nagawa namin sa nanay mo para ganituhin niya kami. Maribel, naging maayos naman kami sa inyo, hindi ba? Opo naman Kuya Elmer. Kahit nung mga panahon na nagsisimula na siya magkalat ng chismis, pinatawad namin siya kasi iniisip namin baka nadulas lang o kung ano man. Pero yung idamay niya yung anak namin si Tina sa mga chismis niya, ibang usapan naman na yun. Naiintindihan ko po. Salamat naman kung ganon. Hayaan niyo po kuya at kakausapin ko siya mamaya pagdating niya. Sigurado ko bang nagsimba siya? Baka naman itinatago mo lang sa akin ha? Naku hindi po. Kahit halugugin niyo po ang buong bahay, wala po talaga siya rito. Naitanong ko lang naman para makasiguro. Naiintindihan ko naman po kuya. Ano bang nangyayari sa nanay mo? Hindi naman siya ganyan dati eh. Ayoko sana makialam pero sobra na. Apektado na yung buong pamilya ko. Sabi ko kay Gigi dati hayaan na lang.
At baka manawa rin ang nanay mo sa kakachismis. Pero habang tumatagal, mas gumagrabe yung bunganga niya eh. Ay, ako na po yung hihingi ng tawad sa nagawa ng nanay, Kuya Elmer. Hindi dapat ikaw dahil wala ka namang ginagawa. O sige Maribel, mauna na ako ha. Pakisabi na lang sa nanay mo ang napag-usapan natin. Ayos ba? Oo naman po. Pasensya na po kayo ulit ha. Nanginginig ako noon sa hiya sa mga nalaman kong ginawa ni nanay kina Kuya Elmer Papadudut. Hinintay ko siyang makauwi para mapag-usapan namin ang kinakalat niyang chismis tungkol sa anak ni na Kuya Elmer at Ate Gigi. Nang nakauwi na si nanay, yon agad ang sinalubong ko. Napansin kong namutla ito nang banggitin ko ang tungkol doon. Sinubukan pa nga niyang umiwas sa usapan pero hindi ko na siya hinayaang gawin pa yon sa akin. Sinabi niya nagkamali lang daw siya ng tingin noon dahil kahawig ni Tina yung nakita niya sa terminal. Tinanong ko siya kung bakit pa niya pinagkakalat. Kung una pa lamang alam naman pala niyang hindi si Tina yon. Doon na umamin si nanay at sinabing naiinis lang daw siya kay Gigi dahil hindi na sila close na dalawa gaya ng dati. Napailing na lamang ako sa mga sinagot ni nanay Papadudut. Bakit kailangan niyang sisihin si Ate Gigi? Siya naman itong dahilan kung bakit hindi na sila close na dalawa. Sinabi ko yon sa kanya at natahimik na lamang ito. Pinagsabihan ko siyang wag nang umulit pa sa ginawa niyang yon dahil pwede siyang mapahamak. Tumungo na lamang siya at inakala kong natuto na ito pero hindi pa pala Papadudut. Nang mga sumunod na araw ay mas malala pa ang mga nalaman kong pinagkakalat niyang chismis. Hindi lang tungkol sa pamilya ni Kuya Elmer kundi sa iba pang tao na rin Papadudut. Matapos kaming makapag-usap ni nanay ay nagpaalam ito sa akin at sinabing doon muna ito sa kapatid niya tutuloy ng ilang araw. Tinanong ko siya kung bakit at sinagot lamang ako nito na sasamahan daw niya ang kapatid niyang asikasuhin yung bahay nila. Hindi naging malinaw sa akin kung totoo ba ang sinasabi ni nanay noon o umiiwas lamang ito na makasalubong sina Kuya Elmer. Naisip ko maganda na rin yon na magpalamig ito sa ibang lugar dahil baka kung ano lamang yung gawin sa kanya ng mga taong chinismis niya sa barangay namin. Hiniling ko na sana sa pagbabalik niya ay matauhan na ito sa mga maling ginagawa niya ng bunganga niya. Papadudod sa ikatlong araw na umalis ang nanay sa bahay ay muling pumunta si Kuya Elmer sa bahay para kausapin ako. Nakita kong dumoble na ang galit nito kesa noong nakaraan. Kahit ako noon ay natakot na dahil baka sa akin ito ibaling ang galit niya. Nalaman kong may bago na naman palang kinalat noon si nanay na chismis. Tinatanong ko kung lumang chismis lang yon pero nalaman kong noong isang araw lang pala yon naganap. Napailing na lamang ako dahil muli na namang naghasik ng lagim ang nanay ko. Hinintay ko ang pagbabalik ni nanay at nang dumating siya ay agad-agad ko siyang kinompronta Papadudut. Nakakapagod ang biyahe. Maribel! Maribel! Ay, mabuti naman po at umuwi na kayo. May lakad kami ng mga kazumba ko bukas eh. Nakaluto ka ba ng ulam? Gutom na ako eh. Mag-usap po tayo, Nay. Mamaya na yan at kanina pa talaga ako nagugutom. Napagsabihan ko na naman po kayo, di ba? Tungkol saan? Nay naman! Alam niyo kung ano ibig kong sabihin. Ay magtatanong ba ako kung alam ko? Ay, dumaan na naman po si Kuya Elmer dito. Oh, ano na naman ba yung pinuputok ng butse niya? Pinagkakalat niyo raw na buntis si Tina. Hoy, sabihin mo sa kanya, huwag siyang nagbibintang ha? Hindi po siya nagbibintang, Nay. At mas kinakampihan mo pa siya kaysa sa akin na nanay mo? Kakampihan ko po siya dahil siya ang tama dito. Mali po yung ginagawa niyo, Nay. Makapanghusga ka naman dyan? Paano ka nakasisiguro na totoo lahat ng sinumbong niya sa'yo? Huwag niya akong pagbintangan ha kung ano man yung sinasabi niya sa'yo. Nay, may ebidensya po.
Ini-screenshot lahat ng messages nyo doon sa isang kachismisan ninyo. Ha? Wala akong alam dyan, ha? Huling-huli na po kayo, Nay. Kayo mismo yung nagkakalat ng chismis na nabuntis si Tina nung kahalikan niya sa terminal. Di ba nga, sinabi ko na sa'yo na nagkamali ako ng tingin nung nasa terminal ako? Eh yun na nga po eh. Mali na nga yung nakita nyo pero pinalala nyo pa sa panibagong chismis na ikinalat ninyo. Imbis na itama nyo yung pagkakamali ninyo, dinagdagan nyo pa. Bakit ba ako ang pinagbibintangan mo, ha? Kasi huling-huli kayo, Nay. Lahat po ng messages nyo sa Facebook na screenshot nga po. Gustuin ko man po kayong ipagtanggol pero ang laki po nung ebidensyang hawak ni Kuya Elmer eh. Sa inyo po mismo galing na buntis si Tina. Eh, paano pala kung totoong buntis siya? Eh ano naman po sa inyo kung buntis nga siya, Nay? Ano ba kayo? Eh, bakit nila itatago? Eh ano po bang pakialam nyo kung itatago nila? Dapat sabihin nila para matigil na yung chismis tungkol doon. Hindi po nila obligasyon na ipangalandakan sa ibang tao yung mga nangyayari sa buhay nila. At ganun din po kayo, Nay. Mas lalo na po kayo. Anong pinamumukha mo ngayon sa akin? Napakialamera ako? Sobra po. Sobrang sobra. Tatawa na lang talaga ako kapag lumobo yung tiyan niyang si Tina ilang buwan matapos tong pag-uusap natin. Hindi chismis ang kinakalat ko, ha? Ke chismis o hindi, wala po kayong karapatan na pangunahan sila sa buhay at desisyon nila. Nahihiya sila kamo dahil yung anak nilang si Tina na akala mo birheng di makabasag ng pinggan, mabubuntis lang pala ng kung sino dyan. Nay, wala na tayong pakialam doon. Buhay nila yun eh. Hayaan niyo sila. Eh di hayaan nila akong ipagkalat kung ano yung alam ko. Freedom of expression to, no? Para namang di yan tinurusay sa GMRC. Anong freedom of expression? Alam niyo po ba kung ano yung tinuturo sa GMRC? Yung wag makialam sa buhay ng ibang tao. Huwag mo nga akong maganyan-ganyan, Maribel. Hindi porke nakapag-aral ka babastusin mo na ako ng ganyan, ha? Hindi ko po kayo binabastos, Nay. Sinasabihan ko kayo kung ano yung tama at mali. Mas magaling ka pa sa akin, ha? Ako Kayo po yung nanay at anak nyo lang po ako. Anak nyo nga lang po ako. Huwag nyo na pong gamitin sa akin yan. Dahil sa sitwasyon nyo ngayon, alam po ng anak nyong to na tama ako. Papa Dudut, hindi nakaimik si nanay sa mga sinabi ko sa kanya. Nagtampo ito at nagtungo sa kanyang kwarto at hindi ako nito kinausap at madalas ay umaalis po ito ng bahay. Kinakabahan ako lagi sa kanya dahil baka kung ano na naman ang mga maisipan nitong ipagkalat habang wala ito sa bahay. Hindi nga rin po ito nag-reply sa akin kapag tinetext ko siya noon. Naramdaman ko namang masama ang loob niya sa akin pero ano bang dapat gawin sa sitwasyon naming yon? Gusto ko lang namang ipaintindi sa kanya dati na mali ang ginagawa niya. Pero bakit parang ako pa yung mali, Papa Dudut? Nagbalik si nanay sa bahay na para bang walang issue na nangyari noong nakaraan ilya ni Kuya Elmer. Pero nagulat na lamang ako dahil bigla ang pagsugod na ginawa ni Ate Gigi sa bahay. Kung galit na noon si Kuya Elmer ay triple naman ang nakita kong bakas ng galit sa mukha ni Ate Gigi. Natakot ako na harapin siya dahil alam kong may nagawa na naman si nanay. Nang pinagbuksan ko nga ng pintuan ay agad-agad itong dumiretso sa loob ng bahay para hanapin si nanay. Sinubukan ko siyang pakalmahin noon pero mukhang malabong mangyari yon. Naintindihan ko siya. Sobrang mali naman kasi talaga ang mga ginagawa ng nanay ko. Buksan mo to! Alam kong nandiyan ka, Des! Hoy! Lumabas ka riyan! Buksan mo to! Ate Gigi! Nasaan ang nanay mo na reyna ng chismisan sa barangay na to? Alam mo, hindi ko alam kung ano bang nagawa ko at ng pamilya ko sa nanay mo para siraan niya kami sa maraming tao. Huminahon po muna kayo, ate. Huminahon? Ginawa ko yan dati, nung una akong siniraan ng nanay mo. Puro paghinahon ang ginawa ko, pero anong nangyari?
Lumalala pa ang nanay mo. Alam ko naman po kung ano yung pinagmumulan ng galit nyo, tsaka... Hindi mo alam kung gaano ako kagalit ngayon. Nananahimik kami, Maribel. Iniiwasan na nga namin ang nanay mo. Pero siya tong gumagawa ng paraan para ipasok ulit ang buhay niya sa amin. Sa anong paraan? Sa paninira! Ano bang napapala ng nanay mo dyan, ha? Napagsabihan ko na po siya, ate. Kung napagsabihan mo, bakit tuloy pa rin ang pagkakalat ng bunganga niya ng di magandang balita? Hindi lang sa akin, pati sa ibang tao. Nakakahiyayang nanay mo! Ano po, Ate Gigi? Hoy, Gigi! Kung makapagbunga nga ka dyan, kala mo wala ka na istorbo ah! Bakit kaya hindi ang bunganga mo ang pagsabihan mo? Sobrang galing niyang mga istorbo ng buhay ng ibang tao! Nay! Ate Gigi, ano... Huwag kang makialam dito, Maribel! Usapan to na matatanda! Huwag makialam? Talaga? Dapat nga sa sarili mo sinasabi yan at hindi sa anak mo! Dakilang pakialamera ka! Hoy! Di ko gusto ang tabas ng dila mo, ha? Naku, Nasa tapat ka ng bahay ko, kaya matuto kang gumalang! Nay! Igagalang ka? Ate! Matapos lahat ng ginawa mo sa akin at sa pamilya ko, umaasa ka pa talaga na igagalang kita? Para sabihin ko sa'yo, inubos ko na lahat ng respetong meron ako sa'yo. Ano, pwede po bang kumalma muna kayong pareho? Tess, ang tagal nating naging magkaibigan. Sa amin ka lumalapit tuwing kailangan mo ng tulong, lalo na pagdating sa pera. Tapos itong igaganti mo sa amin. Ah, ba't bigla ka nanunumbat ngayon? Hayaan mo! Mababayaran ko lahat ng utang ko sa'yo! Ilista mo hanggang sa pinakahuling sentimo! Hindi yan ang gusto kong puntuhin dito. Bakit mo pala binanggit pa? Para ipamukha sa amin ni Maribel na may utang na loob ako sa'yo? Meron naman talaga kung tutusin. Di lumabas din yung totoo! Ang gusto ko lang puntuhin dito, sana man lang magkaroon ka ng delikadesa na huwag tuklawin yung taong nag-aabot sa'yo ng tulong. Pinapalabas mong ahas ako? O bakit? Hindi ba mas masahol pa sa tuklaw ng ahas yung ginawa mo sa amin? Sa aming lahat na ichinismis mo? Mahihiya sa'yo lahat ng ahas sa gubat, sa totoo lang. Napakadami mong satsat! Grabe ka, Tess! Ikaw tong nakagawa ng mali. Pero parang ang lagay ay wala kang naagrabyadong tao. Wala naman talaga! Tess! Ano ba namang kakapalan yan para panindigan na wala kang naagrabyadong tao? Ano ako? Ano kami ng pamilya ko? Sinira mo ang anak kong si Tina. Pati yung bata hindi mo pinalagpas. Kasalanan ko ba kung nakita ko ang anak mo sa terminal na may kahalikan? Kasalanan ko ba kung nabuntis siya? Bawiin mo lahat ng sinabi mo. At bakit ko babawiin? Yun naman ang totoo! Binabalaan kita. Matatakot na ba ako? Nay naman, tumigil na kayo! Bibilangan kita para bawiin lahat ng sinabi mo ngayon. Kahit magbilang ka hanggang magyelong impyerno, wala akong babawiin! Ba't talagang napakademonyo mong babae ka? Ay! Bakit sa akin ang Gigi? Ano mo yan? Sana hindi ka na makapagsalita kahit kailan! Nahirapan po akong pigilan ang away nilang dalawa, Papa Dudut. Mabuti na lamang at may mga kapitbahay kaming nagpunta sa bahay para tumulong sa pag-awat sa kanilang dalawa. Bago pa man din sila naawat ay may mga maanghang na salitang binitawan ng isa't isa, Papa Dudut. Hindi nagpatalo si nanay kahit alam niya sa sarili niya na maling-mali ang mga nagawa niya. Hindi ko kinausap noon si nanay matapos ang gulong yon. Mas lalo akong nagalit sa kanya noong narinig ko siyang may mga tinatawagan na kakilala para ichismis palalo si Ate Gigi. Wala na talaga akong magawa sa mga oras na yon, Papa Dudut. Kinabukasan ay nagpunta ang mga barangay tanod sa aming bahay. Nagreklamo na nga sa barangay si Ate Gigi at marami itong ebidensyang ipinakita. Sumama naman noon si nanay at doon ay nagkita silang muli ni Ate Gigi. Kung hindi lang kaharap noon si Kapitan ay baka nagsalpukan na naman ang dalawa. Dahil sa mainit na salitang binitawan nila sa isa't isa, Papa Dudut. Pinilit silang magkaayos na dalawa para hindi na lumalapa ang sitwasyon. Nalaman kong napilitang humingi ng tawad si nanay sa takot na mademanda. Tinanggap naman yon ni Ate Gigi. Pinagdasal ko na sana yun na ang huling chismis na gagawin ng nanay ko, Papa Dudut. Hindi man bukal sa loob ang pagkakaayos noon ni nanay at Ate Gigi ay masaya na rin ako.
Naisip kong baka natuto na nga si nanay matapos silang magkaharap sa barangay. Natahimik naman silang pareho at napansin kong hindi na rin po lumalabas pa ng bahay si nanay maliban kung importante ang lalakarin nito. Nakahinga ako ng maluwag lalo't nakita ko naman na mukhang handa na itong bitawan ang korona niya bilang reyna ng pagiging tsismosa sa amin. Natahimik na sa wakas ang buhay naming dalawa at mabuti na lamang talaga at napilitan silang magkaayos ni Ate Gigi. Makalipas ang isang buwan ay nagpunta si nanay sa kapatid niya at binilinan akong bantayan muna ang bahay habang wala siya. Inakala kong payapa ang araw na yon para sa akin hanggang sa dumating si Ate Gigi. Kalmado naman ito noong nakaharap ko noong pinagbuksan ko ng pintuan. Mukhang wala naman itong balak na makipag-away at mukhang wala namang balak harapin si nanay. Noong pinagbuksan ko siya ng pintuan ay nakita kong parang alanganin ang mukha niya na tila ba may nais itong sabihin pero hindi niya lamang magawang maitawid. Ate Gigi! Andyan ba ang nanay mo? Ay, wala po. Bakit? May nagawa na naman po ba siya? Wala naman. Bukas pa po ang balik niya eh. May ibibilin po ba kayo? Pwede bang pumasok muna? Sige po, tuloy po kayo. Salamat. Upo muna kayo ate, ipaghahanda ko kayo ng maiinom. Huwag ka nang mag-abala, Maribel. Mabilis lang ako. May gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Tungkol saan po? Halika't maupo ka na rin muna. Tabihan mo na ako dito. Ano po ba yun ate? Sasabihin ko lang to sa'yo. Bahala ka na kung gusto mong iparating sa nanay mo. Mukhang nakakakaba naman po yan ate Gigi ah. Akala ko noon ibang tao lang ang ichichismis ng nanay mo eh. Anong ibig niyong sabihin? Di ko alam kung nakarating na sa'yo ang mga sinasabi ng nanay mo sa ibang tao tungkol sa'yo. Chinismis po ba ako ni nanay? Mukhang hindi nga nakarating sa'yo. Ano po ba yun? Ito narinig ko lang sa ibang tao. Sa totoo lang, sa maraming tao. Ay, pinagkakalat ng nanay mo na wala kang kwentang anak eh. Po? Wala ka raw kwentang anak dahil mas marami pa raw siyang ambag sa bahay niyo kesa sa'yo. Bakit naman po yung sasabihin ni nanay? Nalaman ko na sinabi ng nanay mo na hindi niya nagustuhan yung kursong kinuha mo dahil hindi malaki ang sahod. Di raw kagaya ng mga kakilala niyang nasa abroad ng mga anak at malaki nang naipapadala sa mga magulang nila. Sinabi po ni nanay yun? Dagdag pa niya naging pasakit ka pa nga raw sa kanya imbes na naging katuwang ka niya sa pagtanda niya. Napakagastos mo raw at halos lahat ng sahod mo napupunta sa luho mo. Kesyo kawawa naman raw siya dahil hindi ka nag-aabot kahit na pangbili man lang daw ng bago niyang tsinelas. Paano pong hindi nag-aabot? Totoo naman pong maliit ang sahod ko pero hindi ko po siya pinababayaan. Hindi ko rin alam. Yun naman kasi ang kwento niya. Ito nga Oh, ayan. Yan yung mga palitan nila ng mensahe nung katsismisan niya. Kita mo? Grabe naman. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit ikaw na sarili niyang anak nagawa pa niyang siraan sa ibang tao. Hindi ba dapat kakampi ka niya? Ate Gigi, halos naman po lahat ng sahod ko napupunta sa gastusin dito sa bahay Tulad ng sinabi ko, maliit lang po yung sahod ko. Pero hindi yun napupunta sa luho. Hindi na nga ako makabili kahit bagong tali ng buko dahil alam kong kukulangin yung iaabot ko sa kanya kung sakali Pamasahe at pangkain lang po araw-araw ang nasa bulsa ko. Tapos yung lahat ng matitira, iaabot ko na po sa kanya. Nabanggit nga rin niya na baka raw may boyfriend ka na at doon napupunta ang sahod mo. Ano? Kung gusto mo, pwede mong kausapin yung mga nakausap ko para patunayan lahat ito. Wala nga akong oras para makipagrelasyon Bahay-trabaho lang po talaga ako ate, alam niya yun.
Sinabi nga niya kaya ka raw ginagabi dahil kinikita mo yung boyfriend mo at nagmomotel daw kayo. Ano po? Ginagabi po ako ng uwi dahil lahat ng OT sa trabaho pinapatos ko na po para kahit papano may pandagdag sa panggastos dito sa bahay. Hindi ko rin alam. Basta ako concern lang naman. Kausapin mo ang nanay mo tungkol dyan. Kung kailangan mo nagdagdag na ebidensya at witness, marami akong ihaharap sa'yo para patunayan ito. Papa Dudut, may balak pa sanang sabihin noon si Ate Gigi pero inawat ko na siya. Masyado na akong nasaktan sa mga nalabang ko ng araw na yon. Pagkaalis niya ay napaiyak na lamang ako, Papa Dudut. Hindi po kasi ako makapaniwala na sarili kong nanay ang gagawa nito sa akin. Hindi ko inakalang sarili niyang anak ay sisiraan niya sa ibang tao. Halos wala nang natira sa akin, Papa Dudut, dahil lahat ibinibigay ko sa kanya tapos malalaman kong hindi pa pala yon sapat sa kanya. Ni hindi ko nga magawang makipagrelasyon noon dahil sa takot na mahati ang oras ko sa trabaho. Kinabukasan nang nagbalik na si nanay, agad ko siyang hinarap. Hindi pa rin ako makapaniwala noon sa mga nalaman ko mula kay Ate Gigi at kailangan kong kausapin si nanay para malaman ang katotohanan. Sa totoo lang ay mas naniniwala ako kay Ate Gigi dahil alam ko ang ugali nito kumpara sa sarili kong nanay. Marami ng beses na dinungisan ni nanay ang sarili niyang pangalan dahil lamang po sa chismis. Naniniwala ako noon na pwede rin niyang gawin na siraan ako sa ibang tao lalo kapag masama ang loob nito. Kaya naman pagkapasok pa lamang ito sa bahay ay kinompronta ko na siya kaagad, Papa Dudut. Maribel, andito na ako. May mga dala ko, pinabibigay sa'yo ng tiyahin mo. Mag-usap po tayo, Nay. Napakaseryoso naman ang salubong mo sa akin. Di mo man lang kinumusta ang biyahe ko. Nagpunta po pala rito kahapon si Ate Gigi. Oh, ano na naman ang sinabi niya? Marami po. Hindi ko na siya chinichismis Huwag siyang gagawa ng... Ako yung chinismis nyo. Ha? Anong ikaw ang chinichismis ko? Yan na naman po kayo sa pagmamaang-maangan nyo, Nay. Hindi ako nagmamaang-maangan. Hindi ko lang talaga alam kung ano yung sinasabi mo. Pinagkakalat nyo po na wala akong kwentang anak. Nako, anong sinasabi mo dyan? Dahil wala akong mayabot na sobrang laking pera sa inyo. Hindi ka naman talaga nag-aabot ng malaking pera dahil sa trabaho mo. O di tama naman pala ang sinabi ni Ate Gigi. Bakit mas naniniwala ka sa Gigi na yan kesa sa akin na nanay mo? Kasi kilala ko na po kayo. Kilala ko na po kayo, Nay. Di kayo na lang yung maging mag-ina. Huwag niyong nililiko-liko yung usapan, Nay. Sumagot kayo ng tama. Bakit po kailangan yung ipamukha sa ibang tao na wala akong inaabot sa inyo na sapat na pera? Halos sa inyo na ang laman ng bulsa ko Alam niyo kung magkano lang ang sinasahod ko at napupunta yun sa inyo. Malay ko ba kung nagtatago ka pa dyan? Ano pong itatago ko sa inyo, Nay? Baka kasi sinasabi mo lang na maliit ang sahod mo. Pero sa totoo lang, malaki naman. Baka nga napupunta lang talaga sa boyfriend mo. Tama nga ang sinabi ni Ate Gigi. Gumagawa kayo ng kwento na may boyfriend ako. Abay, malay ko ba? Salitang inaabot mo, bakit hindi ako magdududa na meron kang boyfriend na ginagastusan? Ganun na ba talagang tingin niyo sa akin, Nay? Gagastusan ko ang lalaki kaysa sa sarili kong nanay? Baka nga ikaw pa itong gumagastos sa pangmotel niyo Nay naman, grabe kayo! Tamang-tama ang sinabi ni Ate Gigi. Grabe talaga kayo, grabe! Akala ko ibang tao lang ang sinisira niyo sa mga chismis niyo. Kahit pala ako na anak ninyo, hindi niyo pinalagpas. Kung umamin ka lang na may boyfriend ka, di sana di ako magsasabi ng haka-haka ako sa ibang tao. Kung bakit naman kasi wala ka na iaambag masyado sa bahay na to Bakit ako aamin sa isang bagay na wala naman akong alam? At kung sakali mang meron, Nay,
Nay! Bakit kailangan pangunahan niyo ako sa ibang tao? At kung sakali mang gusto niyong malaman kung meron akong boyfriend, bakit hindi niyo ako tanungin? Ako mismo! Bakit kailangan gumawa kayo ng kwento at sabihin sa ibang tao kung ano yung sa tingin ninyo nangyayari sa akin? Paano ko tatanungin sa'yo? Lagi kang wala sa bahay. Dahil nasa trabaho ako para mabuhay kayo! Sinusumbat mo sa akin ngayon yung ginagawa mong pagbuhay sa akin. Sumbat ko kaya sa mukha mo lahat ng ginastos ko sa'yo mula nung bata ka. Diyan kayong magaling na Yung manipulahin ako gamit yung pagiging nanay ninyo sa akin. Kung alam ko lang Kung alam nyo lang na ganito ako paglaki, sana pala hindi nyo na lang ako ginawa. Ganun ba yon? Napakabastos mong bata ka! Mas bastos kayo, Nay! Sarili nyong anak na gawa nyo talagang siraan sa ibang tao. Ano mukhang iyaharap ko sa kanila matapos kong malaman ang lahat ng mga pinagsasabi ninyo? Hindi ka naman artista para tumatak sa kanila yung chismis sa sinabi ko tungkol sa'yo. Marami na silang nasagap na ibang chismis. Sa tingin mo ay maalala pa nila yung mga sinabi ko tungkol sa'yo? Bakit? Sino ka ba para maalala nila? Para sabihin ko sa'yo, hindi ka mahalaga sa mga tao rito. Pwedeng nakalimutan na nila. Pero ako mismo na anak ninyo, hindi! Hindi ko makakalimutan na minsan siniraan niyo ako sa ibang tao! Hindi ko na hinintay pang makasagot pa si nanay. Iniwan ko na ito at lumabas po ako ng bahay, Papa Dudut. Habang nasa daan noon ay umiiyak ako. Wala na akong pakialam noon kung may ibang taong makakakita sa akin. Hindi ko mapigilang mainis sa kanya kahit nanay ko pa siya. Hindi na tama ang mga nagawa at nasabi nito sa akin. May hangganan din ang pasensya ko kahit sabihin siya pa ang dahilan kung bakit ako narito sa mundong ito. Gabi na noong umuwi ako sa amin. Naabutan ko po ito sa kusina pero mas pinili kong iwasan siya lalo na nang naramdaman kong gusto ako nitong kausapin. Hindi na naging katulad ng dati ang relasyon naming mag-ina, Papa Dudut. Nalamatan na po yun nang dahil sa chismis. Kinausap ko na lamang ito kung tungkol sa mga kailangan sa bahay. Napansin na rin naman po nito na nanlalamig na ako sa kanya at hindi niya ako masisisi kung bakit ganon ang pakiramdam ko dahil sinira nito ang tiwala ko sa kanya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay nakabukod na ako sa kanya at nagpapadala na lamang ako ng pera na pangtustos niya. Wala na po kaming kumustahan o anuman. Pera na lamang ang tanging nagdudugtong sa aming dalawa. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Maribel. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.